Nano silang Tagalog? Ambot. Pakula. Harot juice. Guys, bili na kayo. Tag 100 lang yung kilo. Tapos may ano pa siya, may freebies. Pwedeng kumagat. Kung gusto nyo ng hilaw. Ayan, thank you. Ayan mga guys, may nagtitinda dito ng ulam. At 50-50 lang yung ipapakita ko sa inyong mukha dahil ako ngayon ay boreless. At ayun yung nanay kong nagpa-reband. So ayan, bibili tayo ngayon ng ulam para dito sa mansion. Mana, ikaw din pagpili, mana. Ayan din na pala ang nanay kong nagpa-reband. Ayan guys, all the way from Molbuwal. Molbuwal ka kuya? Oh. Shoutout sa lahat po ng mga taga-barangay Molbuwal, Lawang Northern Samar. Umabot sila dito sa barangay Magsaysay para magtinda ng pakol. Anohin natin dito, yuyungin natin yung pisaran, baka libuin tayo. Joke lang. Inangkata mo lang kuya? Oh. Kaya mo ba isay nga marawat daw tampanan pero nakadlaw. Hindi na pala pagkuhan, hindi na pala pagpapay yung panahon. Nano silang Tagalog? Ambot. Pakula. Harot juice. Pakula. Mayon kaya sa Manila? Ayan. Ano lang yan, parang murungon lang yan na isda pero masarap po yan. Ihawin at saka tinutula din yan. Mas masarap yan kapag nilalantod tapos nilalagyan ng ano, ganas. Oh. Ayan. Sige, mama. Tapos mag-ihaw tayo ng isa o dalawa tapos padisan natin ng ayun oh, manyang. Paray, wala lang takdi di kuan. Mo na lang yan na lang ang pera namin dito sa mansion. Kulang cheese. Kulang? Sanan kulang? Ako. Ay, ngaton sa impajes? Dili ngaton sa MG. Yan, bagagi ko na lang. Sige, okay la. Oo. Thank you. Kuya Naimaran? Kukoy. Kokoy apelido. Tingka. Ayan, shoutout kay Kuya Kokoy Pingka sa Barangay Molbuwal, Lawang Northern Samar. Hanap pa sa Maestro Waray ha. I-upload ko dahil niniyan para makita mo dahil ng sarili mo doon na sumikat ka na. Maestro Waray. Oo, ma. Ayan. Followers mo ka down, mala. Oo. Guys, bili na kayo. Tag 100 lang yung kilo. Tapos may ano pa siya, may freebies. Pwedeng kumagat. Kung gusto nyo ng hilaw. Ayan, thank you. Ayan, libre na naman yung ulam namin dito sa mansion dahil may nagbenta dito sa amin ng isda. Ayan, shoutout kay kuyang magpapakol. Yung kanyang tinda ay pakol. Ang Tagalog po niyan ay anong Tagalog ng pakol? Guys, comment down below kung alam niyo yung Tagalog ng pakol. Basta yung pagpakol, maraming klase kasi yun eh. Pwede yung pakol na saging, tapos yung pakol na yung balbag.